Madalang lang pala ako maligo tuwing hapon. Dati kasi yung nag-start ang pandemic, araw-araw talaga ay naliligo ako tuwing hapon. Kaya pagsapit talaga ng gabi, sumasakit yung ulo ko, kaya tinigilan ko na. Ginamit ko na pala pang araw-araw itong pabango na galing sa Bombay dahil hindi naman tumatagal yung bango niya. Kaloka. Nabudol talaga siguro kami ng Bombay na yun. Ang mahal pa naman ang bili namin yan. Nung pumunta kami sa Baclaran, nakita talaga namin ang ganyang brand na pabango na binigay niya sa amin at saka naloka talaga kami. Ang mura lang pala noon. Bumaba na nga pala ako at saka nilabas ko naman itong paa ng manok dahil magluluto tayo ng adobo for today. Sobrang curious nga talaga ako kasi bakit nila tinatawag ang paa ng manok na Adidas. Kaya nung bata ako nagtataka ako kasi sinasabi nilang ang ulam nila is adobong Adidas. Sa isip ko talaga noon yung Adidas isang sapatos at saka damit. Marami naman talaga tayong mga bagay na hindi natin alam dahil hindi talaga tinuro sa atin noon. Lalabas nga pala muna kami ng bahay dahil bibili muna kami ng barbecue. Ito talaga yung patok na street foods na pangmasa. Dahil ito ay pwede talaga pang ulam, pang pulutan at saka pang merienda. Ang pinakababorito ko talaga sa barbecue na katulad nito is yung isaw talaga. Lalo na't malutong ang pagkaihaw at saka may sawsawa na medyo maanghang. Buti na lang at kasama ko yung pamangkin ko, sabi ko sa kanya siya na lang maghintay ng binili namin dahil magluluto na ako. Nakapag-prepare na nga pala ako sa ating lulutuin na adobo. Nagpainit na nga pala ako ng kaldero tapos nilagyan ko na ng mantika. Baka palang iginisang itong bawang dahil nababanguhan talaga ako pag itong una kong ginigisa. Pagkatapos ko palang iginisa yung bawang, sinunod ko naman itong luya at saka sibuyas. Nung okay na yung ating pangsahog, ay nilagay ko naman itong paa ng manok. Ito pala yung way ko sa pagluluto ng adobo na paa ng manok. Hindi ko nga pala siya nilalaga ng separate dahil gusto ko talaga siyang ilaga, igigisa ko muna. Nilagyan ko nga pala ng paminta, toyo at saka tubig bago ko sa ilalaga. Alam ko yung iba kapag nagluluto ng ganyan is nilalaga muna nila ng separate. At habang nag-aantay ako na lumambot yung paa ng manok ay dumating naman itong binili naming barbecue. Sakto talaga yung pagkaluto niya dahil malutong talaga. Sobrang nagustuhan ko talaga itong paninda ng kapitbahay namin dahil malasa talaga yung laman ng barbecue. At ayun nga, hindi ko talaga mapipigilan yung pagka-crave ko, kumain na ako. Nung malambot na yung paa ng manok ay nilagyan ko naman ng suka at asukal para maging balance naman yung lasa niya. Para sa akin, perfect talaga ang bango niya pag may dahon ng laurel. Tapos huli ko namang inilagay itong ating sili para hindi naman gaano lumabas yung anghang niya. At dahil hindi ko na talaga mapipigilan yung gutom ko, ay kumain muna ako ng kaunti. May natira pala kaming paksiw na dilis, kaya sinama ko na dito sa uulamin kong barbecue. Sobrang perfect talaga yung ulam ko na to sa mainit na kanin. At hindi ko na talaga mapipigilang antayin pa yung niluluto kong adobo, kaya kumain na talaga ako. At dahil masarap talaga yung ulam namin, eto may second batch pa talaga akong kain. And then